sa ating dulang. Mr. Romantiko. Bakit may mga alaalang iniingatan at ito ay mahirap iwaglit sa isipan? Bakit sa tuwin ay nagbabalik kapag pinupuntahan ang pook na naging saksi? Kaya ang daigdig mo'y naging makulay. Bakit lalo nitong pinagtitibay ng dating tagpuan? Magandang umaga po mga kaibigan. Narito na ngayon ang tampok na kasaysayan sa ating palatuntunan. Ang sulat ay padala ng isa nating taga-subaybay mula sa Parañaque City at siya'y nagpatago sa pangalang Monique.